Mga isyong may kinalaman pa rin sa epekto ng COVID-19 sa ating bansa. Gayun din ang isyu ng korupsyon sa mga local executive. Ang ating pong pag-uusapan sa loob ng isang oras. Maaari kayong makibahagi po sa ating usapan sa pamamagitan ng pag-comment sa ating live stream sa PTV Facebook at YouTube page. Mga kababayan, simulan na po natin ang public briefing #LagingHandaPH. Una sa mga balita natin ngayong araw, sa kabila po ng magkakaibang panig tungkol sa presyo ng bakuna laban sa COVID-19, Senator Bongo umapela na magkaisa at magbayanihan para sa transparency at para mapabilis ang pagbabakuna sa bansa. Narito ang report. Umapila si Senator Bongo kina Pangulong Rodrigo Duterte at Senate President Vicente Sotto III na magbayanihan at magtulungan sa transparent at mabilis na pagpapatupad ng vaccination program ng bansa kontra COVID-19. Ginawa ng chairperson ng Senate Committee on Health ang apila sa gitna ng issue ng presyo ng mga bibilhing bakuna kontra COVID-19. Alang-alang po sa kapakanan ng ating bayan at ng mahihirap nating mga kababayang Pilipino, I am appealing to President Duterte and to Senate President Soto na magkaisa na lang po tayo para makapag-umpisa na po ng pagbabakuna. Umani kasi ng negatibong reaksyon sa mga senador ang pahayag ng Pangulo sa di umano'y pagpabor ng mga senador sa isang brand ng bakuna na gawang US. Paliwanag ni Go, sinagot lang ng Pangulo noong Lunes ng gabi ang nabasa niya sa isang kolum at hindi naman niya kontrolado ang isip ng Pangulo. Una nang sinabi ng Malacanang na dahil sa confidential disclosure agreement na nilagdaan sa mga kumpanyang pagbibilhan ng bakuna ay hindi agad maisa sa publiko ang kasunduan. Ayon kay Go, nangyari na sa Malaysia na hindi na natapos ang kontrata dahil hindi tumupad ang naturang bansa sa non-disclosure agreement sa isang supplier ng bakuna. Kapag nangyarian niya ito sa Pilipinas, ang taong bayan ang talo dahil maantala ang pagbabakuna. Para maiwasan ang ganitong pangyayari, Kausap ko po si Pangulo at inatasan niya si Secretary Galvez na ipaalam po ang kasunduan kay Senate President Soto at nagkausap na rin po kami ni Senate President Soto ukol dito para magkaroon po ng transparency. Mga bayan ng Plaridel at Marilao sa Bulacan, personal na binisita ni Senador Bongo kasama ng ilang ahensya ng pamahalaan para po bagatin ng tulong sa mga market vendors at sa mga nasunugan sa probinsya. Ang detalye sa ulat na ito. Muling binalikan ni Senador Christopher Bongo ang Bulacan na una niyang pinuntahan para hatiran ng tulong. Yung una kong punta rito, yun yung mga kinamahan ng baha. Medyo mahina talaga yung negosyo dito sa Talipapa at saka sa mga market vendors. Kaya sabi ko, babalikan ko at nangako po ako sa inyo makapagbigay ng konting tulong, makabigay ng konting solusyon sa inyong mga problema. Ngayon, mga public market vendor at kiosk vendors naman sa Plaridel ang binigyan niya ng mga grocery pack, pagkain, mask at face shield at vitamins. Ang ilan sa kanila ay mayroon pang dagdag na bike, sapatos o kaya naman ay Android tablet. Nakatanggap kami. Yung mga relief, hanga ako dito sa bayan ng Plaridel.